Hi guys! Welcome to my channel. This is Ace on DIY. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong wooden cabinet door handles. Ang gagamitin ko dito guys, mga scrap woods lang, mga ritasong kahoy. So yan ang gagawin kong cabinet door handles. So ang gagawin ko dito sa mga kahoy guys, yung edge niya lalagyan ko ng parang arc ganito. Kasi ito yung maging hawakan niya. Okay? Pagamitin ko yung router. So ito guys, hahatiin ko. Ngayon dahil wala akong table so wala mahati ko siya ng maayos, malinis at straight. Gagamitin ko yung cutter sa paghati. Mabawasan na ito guys dito. Lagyan ko na siya ng wood coating, clear wood coating. So ayan na yung finished product guys. Sana nagustuhan niyo yung design. Maraming salamat sa inyong panood. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe. Pakiclick na rin yung notification bell. At thank you for watching. Bye guys!